No, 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 no. Welcome back to my channel. This is Hangal Girl ulit. So this is my second video for this week. Alam, my God, nganong init. Ang nganong ngit-ngit man itabang. Ngit-ngitun lagi ni. So, nandito kasi ako sa Basakan, guys. So, my first vlog this week, May, ay ako doon sa Basakan. Nag-harvest ako ng munggo doon sa Basakan. Char! Yeah. So guys, ngayon magmumukbang ako ng pag na-upload to sa YouTube, meaning wala na talaga akong ma-upload na mapang premiere. So sorry na agad. So magmumukbang tayo ng french fries. Eating unhealthy foods. Yan talaga ang ugali ng Pinoy. So, may fishball at may kikiam, pero hindi lang siya. Luto na to, guys. Inutang ko lang doon sa tandahan. So, samahan nyo ako, guys. Yung mga, So, yung mga vlogs na mukbang ba, no? Kay maganda yung sounds ng kanilang mga anong tawag doon? ASMR. So, yan guys. So, maganda ang aking view dahil nandito ako sa gitna ng Basakan, kumain. At ako lang mag-isa dahil napakaingay ng paligid ko dahil may manok, may tao, may may abat, wak-wak, uguban pa. So, nandito ako sa Basakan, guys. Sa aming bukid, magmukbang tayo. Since nawala yung chopsticks, nawala yung guys, yung toothpick na pangtusok ko, ito na lang langkay. Wow, grabe. Favorite ko talagang ang fishbowl, guys. Street food. May allergy kayo, eh. Kain tayo na street foods. And then, mag-shoutout din ako sa mga nanatiling member ng aking channel. Mga 7 lang yata. So guys, baka naman balak nyo dyan magpa-member. Join na kayo. I-click lang ang join button dyan sa may gilid. At hindi na ako makapagsalita sa sarap. Char! Sana all masarap. Masarap yung kikiam. Ipakita ko talaga yung sauce nyo, guys. Yung soy! Oh my God! Dangag ko. Yung sauce, sobrang anghang niya kasi napaka-red niya. Magaling magawa yung sauce. Yung friend ko ang kapitbahay at friend ko ang gumawa nito at nagtinda dito. Ayan guys, sarap. Yung sauce guys, sarap talaga. Kain tayo guys. Pasensya na mga naglalaway dyan. Sarap. Sana all. Masarap. Yung french fries guys, ang flavor niya sweet and sour. Tinatry ko kasi palaging cheese yung order ko. Inutang pala. Inutang sa Grabe ang anghang ng sauce. Ang daming sili.
Mm. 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 Eating unhealthy foods. My God. Ang french fries yung pinaka-unhealthy sa lahat ng comfort foods. Ang daming preservatives. So, pasensya na kayo guys. At ulit, maraming salamat sa mga sa aking member. Hindi ko naman parangalanan. Basta baka may makalimutan ako. Salamat sa inyong lahat. At thank you po sa, thank you po sa 3.5K. Sabi ko, at maraming salamat sa mga sinalihan ko na mga thank you sa mga yung mga ka-premier ko lahat-lahat. Thank you so much sa inyong lahat po. Basta maraming salamat. At tara, kain na tayo. Masarap ang french fries. Ay, grabe guys, halanga, uy. Oh, no, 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 no. Grabe kahalang guys. May nakain yata akong sili. No, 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 no. Grabe halanga, uy. Halang pero sige raghingit. Halang kayong. Grabe, subang anghang yung sauce. Grabe guys, tumulo yung sipon ko. Ang anghang pala ng sauce. Kunti lang yung naubos ko, oh. Pero kain pa rin tayo. Kahit napakasakit na ng mga ginagawa niya. Char! Grabe. Halang guys. Ang anghang ng sauce. Sorry. Nasinipul ako. So guys, after na-relax muna ako kasi ang sobrang anghang siya. Excuse me, nag-burp. So, ang ganda dito guys, oh, sa aming basakan. So, nag-relax ako ng mga 5 minutes dahil tumulo na nga yung ano ko. Sa sobrang anghang guys. Nakakaiyak. So guys, shout out sa mga lahat ng dyan. Salamat po sa pagpunta nyo sa aking video. Sa walang kabuluhang video. Salamat, salamat. So this week na mga vlog ay mga indoor lang yung mga ginagawa kong mga video kasi quarantine ulit dito sa amin. Bawal ang mga laag-laag and everything. Since wala din
Hindi kami nag-meet ng mga hangal girls. Kaya nagsulo-sulo muna ako dito. Walang content ang hangal girls. Wala na akong content ng hangal girls. Kasi hindi kami nagkita-kita pa. So kain tayo guys. Inutang ko lang to. Pala utang talaga ako eh. So YouTube, baka naman i-viral mo to. I-viral mo to. Para may pangbayad akong utang. Charot. Shout out sa background ko. Narinig nyo ba ang mga ipis? Oh, gangis? Samong bukid? Motor. Manok. Iring. Iro. Ug uban pang mga wakwak. Ay, walay wakwak diri sa bukid. Oy. Daing wakwak mo na adire. Wak! Wak! Malapit na maubos ko guys. Wala na akong ngipin kaya dito na lang palagi sa kabila yung inunguya ko. Alam mo, anghang talaga ang sauce guys. Grabe. Salute sa gumawa ng sauce, Shirley. Ang sarap ng sauce mo. Napakaanghang. Sweet and sour. And sana all sweet. So, malapit na siya maubos guys. 5 hours later. So guys, after 48 years, char, 48. Ubos na siya. Ito na lang natira. Kinain ko pati yung cover ng ano. Kinain ko pati yung nilagyan. Charo dili mabusog. So, thank you for watching. So guys, thank you for watching. Sorry na sa mga ano, ginagawa ko nga kumain lang ako, nagpalaway lang ako ba? So, thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification vlog. Sorry, cut. So, please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan dito sa aming bukid. See you guys on the next video. So, bye. See ya. God bless your channel. Take care, everyone.